Ilang nicho sa ilang sementeryo sa Dagupan City hindi makita dahil nalubog sa baha. Narito ang report. Problemado ang ilang bumibisita sa Roman Catholic Cemetery sa Dagupan City dahil sa mataas pa rin na level ng baha sa ilang bahagi ng sementeryo. Ang ilan sa kanila, hindi raw mahanap ang nicho ng mga yumaong mahal sa buhay. Walang dalang bota si Aling Maxima kaya hindi raw siya makalusong sa baha para sana mahanap at matirikan ng kandila ngayong undas ang namayapang asawa. Tubig nga, doon sa daanan dyan, sa gilid. Kaya dito na lang ako magtitiri. Marami akong mga papa ko, mama ko, asawa ko, apo ko, dyan, hindi na ako makapunta. Nauna nang sinabi ng pamunuan ng sementeryo na maraming nicho ang lubog sa baha dahil sa mga nagdaang pag-ulan. Dito sa bahaging ito ng sementeryo na lang nagtitirik ng kandila ang ilang residente dahil baha pa rin at hindi nila mapuntahan ang nicho ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Hindi man nila literal na mapuntahan yung nicho ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ang importante raw ay naipanalangin nila mga ito kayong pundas. Talagang yung aapakan mo, hanggang lang hindi, meron naman simento pero hindi na diretso doon. Samantala, nasa mahigit 200 na pulis at force multipliers ang nakabantay sa mga sementeryo. May tuturing umanong unauthorized person outside residence ang mga bibisita na walang maipakitang pass card. Yung mga bawal na dalhin na ipapasok po sa mga simenteryo, tulad po ng mga alak, yung mga matatalim na bagay, mga baril, yun po ang pinagbabawal natin. Kasama si Henry Domencil, Russell Simorio, Balitang Amyanan.